ni tayo pa hiking basit. Matag pa nga po yun eh nga to. Ito yung gundo kaya ito San Fabian, Pangasinan. Ilocanuan, rugyanan tayo nga hiking. Pero mayat mo't ito pag nandito kay Ilocanuan kahit papano. Ayan. Praise God, ang ganda. Wow. Aabutin natin ang tunay na kagandahan ng 3 bundok para makaraw na ako sa Ilocanuan. Pangako ko. Yes! Go, go! For the first time ulit mag-hiking! Yay! Ilocanuan yan, kaya kaya. Yay! Ang ganda! Wow! Tanaw na tanaw. Ano pa dyan? Yay! Hello ka, Ilocanuan, mabuhay! Pawin-pawit iban no gudi kay Ilocanuan makita nday taglaw raw niyo nagpintas makaparelax makapaikat stress. Yuhu. Ayun na imbag nga malam tayo kay Ilocanuan narati tayo yan ti 3 bundok yan ti San Fabian, Pangasinan. Ayan oh makilam ni kay Ilocanuan din ni. Ayan oh ang ganda di ba kay Ilocanuan nagmayat it nga buyaon. Ayun o, kasama po natin si Paring John. Kapatag pa nga to, John eh nga to. Ay, ang hirap. Yeah. Yeah! Kagbinta. Wow! Asan yung bundok ng Rosario? Ang ganda naman. Yes, sinakatas ko na kay Ilocanuan sa ating pinakangatunan. Nagpintas patag, makita yung at kay Ilocanuan talaga nga. Tanaw na tanaw nyo, di ka pintas ng creation ni Lord. Yay! Wow! Ay, wala na din. Oh, paibayabas niya makita. Nagmat kay Ilocanuan nga, agwag, hiking mat lang, nabit lang ganda din yun. Basta lang pag napag na tapos makadanong kasi pinakangato ng pintas. Ganda. Ganda. Sabi na. Kaya Ilocanuan, tayo bumaban, kadwandak bumaba. Nagligat na ganda. Dapat nung bumaba tayo sa Ilocanuan, inayad lang. Ano nga tayo kayo tugsuk, nagligat tayo. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Yeah, sasagad tayo ng kay Ilocanuan, bumaba, nagligat ng ganda sila. Kailangan na, parang, hello. Ay, dyan, mamaya ka na mag-video. Delikado yung daan dito. Mamaya, may tugtog ka pa ay. Magawa ka dyan ang sabayan. Parang yung pala ano Rocky, dito ka sa Rocky para hindi ka maging Rocky Road. Sa prank lang nga di kay Ilocanuan ang pagpakatawan kayo. Katawan na ko, di ba ako? Lapit mo yan. Sarap mo. Kumarin mo na ito. Kala. Huwag dyan mama yun. Yes, binabati tayo yung
kabayo ay baka kasi nakarating na tayo sa final destination pababa. Hanapin na yun ba? Yes! Thank you, Lord! At buhay pa. Yung nakabalik na. Buhay. Salamat, Lord. Pinagpawisan ako dito. Yes. Tapos na po yung ating trail kay Ilocano 1. Nakalanin tayo si Babay. Yes. Ako ang naman. Ay, fotogawa. Ang taas na ang ganda ng view kay Ilocano 1. Ito na. Nalagpasan tayo kay Ilocano 1. Hindi ka ito mabundok at tayo. Ganun kay Ilocano 1. Nagpunta sa putusutan. Diba? Tapos, idagdag pa natin ang napakagandang sunset. It's almost perfect. Here we are! Yay! Kay Ilocano 1, makaiayang nga umay dito. Nagpintas kay Ilocano 1 nga umay dito. Nakita nyo tiyan ti likod ko. Yay! Wow! Makita yung kay Ilocano 1, dyan na dyan tatlong bundok di likod tayo. So nga nagpintas nga umay dito kay Ilocano 1 no, mga pababa di sunset di araw. Mas napintas nga matmatan dagiti makita dito yan ti likod. Ayun ang ganda kasi ganda natin, Charis. Yay! Muna ni paring Junan ni kay Ilocano 1. Ayan yun ni. Diba? Feel na feel. Rampa ni pare. Wow, wow, wow! Dala naman kay Ilocano 1. Nagulit ang kandapan ba? Kay Ilocano 1 nyo. Wala ng pera. Kaya naghahanap na lang ng makakain sa bundok. Sa prank! Nagkita tayo. Nagayang ulog na niya nagdadayo pa lang kay Ilocano 1 nila. Kitak dati yun. Gusto mo?